Hi guys! Welcome sa SET14. In this video ay itutuloy natin yung series natin on sets, no? So, sa previous videos, pinag-usapan natin yung mga different operations on sets. No, isa sa mga operations ay yung complement na tinatawag, no? So, yan yung pag-uusapan natin dito sa video na to. Suppose we have a set A, no? Which is a subset of U, no? Which is the universal set. The complement of A is the set of all elements of U which are not in A. So, kung meron kang A at meron kang universal set, yung complement ng A, yan yung mga elements na wala sa A. No? So, ibig sabihin, in set builder notation, no? Ang complement ay usually A prime siya, or pwede rin siyang isulat na A tapos may parang exponent na C. Meron siyang superscript na C. No? So, this is equal to X. Element siya ng universal set such that X is not equal to. X is not an element of A. So, element siya ng universal set. This is our universal set. Rectangle, and hindi siya element ng A. Okay? So, let's have some example. Suppose yung U natin ay X such that X is the first 10 positive integers. Ano yung mga yon? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, ang A natin ay 1, 3, 5. Ano yung natin? Ano yung complement of A? O A complement. So, lahat ng mga nasa U na wala dun sa A. So, nandun yung 2. Merong 3, so hindi siya kasama. Meron tayong 4. What else? Meron tayong 6, 7, 8, 9, 10. Okay? So, by the way, ang A dito ay subset siya ng U. Huwag natin kalimutan. Now, suppose that B, no? This is example 1. Suppose that B is also a subset of U. Yung U pa rin natin na pinag-uusapan. And B is 2, 4, 6, 8, 10. Ano ang complement ng B? So, lahat ng, ito even numbers yan, di ba? So, lahat ng odd numbers na from 1 to 10. No? Sorry. Bakit may 4? 1, 3, 5, 7, 9. So, lahat ng elements na wala dun sa B, yun ang complement ng B. Na nandoon sa U, pero wala sa B. No? Last example, suppose C is also a subset of U. So, and C is 2, 3. Ano ang complement of C? So, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, so that's it. Maiksi lang, no? Napakasimpleng konsepto, no? And siguro dito nagtatapos yung ating operations, no? So, meron tayong operations na union, intersection, difference, no? Tsaka complement, no? So, yan yung mga operations na na-discuss natin. And we will be combining them in the exercises, no? Na i-discuss natin in the next few videos. Okay, so maraming salamat. Sana may natutunan kayo dito sa ating tutorials on sets. I'll see you in the next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-like yung mga videos natin. And share SET9 with your friends. See you!